ito pong topic na pag-uusapan po natin ay may kaugnayan sa naging pahayag nito pong si Rodrigo Duterte, ang dating Pangulo. Noong June 12, 2023, araw po ng kalayaan iyan, sa kanyang programa sa SMNI. Una sa lahat, si Pangulong Bongbong Marcos ay nagnanais ng pagkakaisa. At ang kanyang ginagawa po sa kasalukuyan ay para po sa bansa at sa sambayan ng Pilipino. Sa kabilang dako, itong si dating pangulong Rodrigo Duterte, ang kanyang sinasabi sa mga nakalipas na panahon ay hindi niya po pakikialaman ang pamamahala ng ating pangulong Bongbong Marcos. Kaya naman, tinanggihan niya po ang pagiging drug Czar na hindi naman inaalok po sa kanya ng kasalukuyang gobyerno kung hindi sino suggest po ng kanyang dating pinagkakatiwalaan hanggang sa ngayon marahil na si Senator Bonggo. O, pangahawakan po natin ang salita na yan ng dating Pangulong Duterte na hindi po siya makikialam sa pamamahala ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Eh bakit po ba siya nagsasalita sa kasalukuyan ng mga ganitong kataga? Ako po kasi hanggat maaari gusto ko pong maging objective sa mga bagay-bagay. Hindi porket pumupuna sa ating gobyerno ay hindi ko na po pakikinggan. Hindi po ganon ang ating mahal na Pangulo. Sa mga nag-send po sa akin ng private message na gusto po nilang birahin ko si dating Pangulong Rodrigo Duterte, I'm sorry, hindi ko po yan magagawa dito sa punto na ito. Kasi bakit? Ang sa akin, ang bawat Pilipino ay meron pong karapatang magpahayag ng kanyang paniniwala, ng kanyang saloobin. At bilang isang Pilipino, pangkaraniwang Pilipino na lamang itong si Rodrigo Duterte. At dahil po diyan, nagpapahayag siya ng mga ganitong pagkakataon o ganitong mga statement nga sa harapan po ng publiko. Dapat ko ba siyang i-criticize sa punto na yan? Hindi. Kasi naniniwala po ako na hindi po iyan titingnan ng ating Pangulo bilang pag-criticize sa kanyang pamamahala. Ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos hanggat maaari, gusto ko pong gayahin ang pag-uugali pero napakahirap kasi napakabait po ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero pag-aralan natin kung ano ba yung mga sinasabi na ito nitong si Rodrigo Duterte. Sa mga nanonood po sa Top on Updates, hindi nyo po makikita yung aking pong babasahin kaya pakinggan nyo na lamang po. Ito po yung kanyang naging pahayag noong June 12, 2023. Ito po ay excerpt lamang o bahagi lamang ng kanyang mahabang naging pahayag sa kanyang programa sa SMNI. Ang pakiwari ko ang SMNI kasi ang hindi matanggap na wala na sa posisyon si Rodrigo Duterte. Kaya hangga't maaari, gusto nilang maging relevant ito sa harapan po ng publiko. For the informations of everyone. Lahat po ng pagkakataon at lahat po ng panahon ay maaaring meron pong katapusan. Mangyayari din po yan sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Whether we like it or not, papuputulan ko po ang buho ko sa June 30, 2028 dahil malabo pong ma-extend sa pagkapangulo si Pangulong Bongbong Marcos. Ang ibig sabihin mo po noon, matatapos ang kanyang termino sa 2028, katulad ng pagtatapos ng termino nitong si Rodrigo Duterte noong June 30, 2022. At marahil sa mga susunod na panahon, maaari ding magsalita ng kanyang saloobin ang ating Pangulo sa magiging bagong Pangulo ng bansa sa mga panahong iyon. Katulad ng ginagawa nitong si Rodrigo Duterte. Ang hindi ko lang alam sa ngayon, kung magiging ba ang kanyang kritisismo sa kasalukuyang gobyerno o sa darating na gobyerno sa panahon na yon. Kasi itong si Rodrigo Duterte naman, hindi ko alam ang galaw nito kung ano ba ang kanyang intention talaga. Kung aalanlisahin po natin ang kanyang mga sinasabi, hindi po siya aggressive kay Pangulong Bongbong Marcos simula po nung naupo po siya bilang Pangulo ng Bansa. Most of the time, ang sinasabi nitong si Rodrigo Duterte ay pag-criticize sa mga ahensya ng gobyerno but not directa sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Partikular, ito pong kanyang sinasabi sa kasalukuyan. Sabi niya po rito, Publicly, for the first time, I'm saying to the police and to the government of the Philippines, kay Marcos po pala ina-address ito kasi government of the Philippines, kay Pangulong Marcos, we have a fractured police force in this country. Totoo ba ito o hindi? Eh, yan po ay totoo. Hindi po natin pwedeng ikailayan mga tol. Yung sinasabi nitong si Rodrigo Duterte na meron po tayong isang pulis na sira, partikular ang reputasyon sa harapan ng publiko, ay makatotohanan. Kamakailan lamang ang Philippine National Police nagkaroon po ng isang malaking accomplishment noong October 2022, pero makalipas lamang po ang ilang panahon, Nagdulot na po ito ng napakalaking kontrobersiya sa PNP sapagkat una sa lahat ang involved ay PNP personnel, active personnel po sa katauhan ni Mayo. Tapos lumabas sa mga pagdinig ng Senado in aid of legislation na ang mga sangkot ay mga pulis. At dahil po diyan, kahapon nagkaroon po ng press conference si Secretary Benhur Abalos kasama po ng National Police Commission at ang ating Philippine National Police at kanila pong inannounce na 50 police personnel ang sinampahan po ng kasong kriminal at administratibo dalawa po nitong pinakamataas na opisyales ay ang Lieutenant General na dating Deputy for Police Operations na si Benjamin Santos at si Police Brigadier General Narciso Domingo at apat na walong iba pa. Kasama po doon sa apat na walong iba pa si Lieutenant Colonel Ibanez at saka si Lieutenant Colonel Gonzales na itinuturo ng ilan po sa mga nakakaalam ng mga intel intel report or intel informations na nasa likod po ng malakihang kalakal ng droga sa ating bansa. Meron nga pong punto doon sa pagdinig sa Senado na sinabi po na dati ang drug lord Chinese ngayon ang drug lord mga pulis na. Oh. Pero kasalanan ba 'yan ng ating pangulong Bongbong Marcos? Hindi po Rodrigo Duterte. Kung kayo ay may kalayaan sa pamamahayag bilang pangkaraniwang Pilipino na lamang sa kasalukuyan, meron din po kaming kalayaang magpahayag ng aming salobing. Ang nakikita po namin sa kasalukuyan, kung bakit nagkaroon ng mga drug lord na pulis, ay dahil po sa naging kapabayaan ng inyong administrasyon sa nakalipas na panahon. Hindi ko alam kung alam mo yan, dating Pangulong Rodrigo Duterte, pero definitely ang mga taong nakapaligid sa iyo sa nakalipas na panahon ay maaaring binulag ka o kung hindi naman niling lang ka talaga sa mga bagay-bagay na akala mo maayos na. Unang-unang punto, itong si Mayo, isang sargento, ipinatapon ito ng dating chief PNP na ngayon ay Senador Ronald de la Rosa patungong Mindanao. Makalipas lamang ang ilang taon, nanumbalik po ito sa Metro Manila at nabigyan pa ng magandang pwesto kung saan ang mga pulis na kanyang pinuntahan ay lumalaban sa ilegal na droga. Ano ang nangyari? Lumaki ng lumaki ang operasyon ni Mayo at natuklasan na lamang ito hindi po sa inyong administrasyon kung hindi sa administrasyon po ng Pangulong Bongbong Marcos. Dapat nga magpasalamat po kayo kasama ng inyong mga followers na dahil po sa ating Pangulong Bongbong Marcos, dahil po sa kanyang pinagkakatiwalaan na si Sekretary Benhur Abalos, at ang dating Chief Philippine National Police na si Azurin Rodolfo Azurin Jr. at ang kasalukuyang Chief PNP na si Benjamin Acorda Jr. ay nasibat, nasabat ang mga ilegal na droga na ito na matagal na palang naglilipana sa ating bansa. Panahon pa ng inyong administrasyon. Ngayon, kung sinasabi po ninyo na meron pong fractured police force in this country, ang aking katanungan lamang, bakit hindi nyo po iyan nagawang ayusin sa ilalim po ng inyong pamumuno? Nagkaroon po ng attempt ang PNP na linisin ang hanay ng ating kapulisin, kapulisan pero hindi po ito nagtagumpay. In fact, nasa PNP pa nga ako nung sinabihan nyo po ang Philippine National Police na umalis kayo sa pakikipaglaban sa ilegal na droga. That was January 7, January 6, 2017, kung hindi ako nagkakamali. Ayon ay kadahilanan na merong isang Korean national na noong October 18, 2016, siya po ay pinaslang sa loob mismo ng Camp Krami. Ang pangalan po nito ay si G. Ik Ju. I hope hindi ako nagkakamali sa pagkakatanda ko. Siya po ay kinidnap at pinaslang sino ang mga suspect at ngayon ay akusado na mga pulis. Ang masakit, ang mga pulis na ito naka-assigned sa anti-illegal drug group nung mga panahong iyon. Kaya ang ginawa po ninyo, ayon sa inyo, nagalit kayo, noong 2017, January 6, pinalayas nyo ang PNP sa pakikipaglaban sa ilegal na droga. Dahil nga noong mga panahong iyon, pulis pa ako, nag-focus na lamang kami sa illegal gambling. At at the same time, binuo naman itong si Chief PNP Ronald De La Rosa ang tinawag na CITF, yung Counter Intelligence Task Force sa ilalim po ito ng Office of the Chief Philippine National Police. Ang layunin po ng CITF noon ay hulihin ang mga pulis na kumakalakal sa illegal na droga o mga pulis iskalawags, mga gumagawa po ng illegal activity other than drug trade. Marami ang mga nahuli, di umano, pero meron din pong mga nahuli na naging biktima lamang ng maling impormasyon. Isa po dyan, classmate ko mismo, napawalang sala na po siya ng korte dahil po iyon sa katotohanan na wala naman po siyang ginawang masama nung panahong iyon. Hindi ko na po babanggitin ang kanyang pangalan. Pero isang halimbawa po iyon na ang pakikipaglaban sa ilegal na droga sa panahon po ninyo ay hindi po kailanman naging perpekto. Ang pinakamasakit, dating Pangulong Rodrigo Duterte, ito po ay hindi pag-criticize sa inyo. Ito po ay paglalahad lamang ng katotohanan. Nagbanggit po kayo ng mga impormasyon kaugnay sa mga pulis na sila ay involved sa ilegal na droga. Partikular ang binansagan po ninyong narco-generals. Sa mga narco-generals po na ito, isa po dito kung hindi ako nagkakamali ay ikalawa sa naging pinakamataas ang posisyon sa Philippine National Police. Hindi ko na rin babanggitin ang pangalan. Bahala na lamang po kayong mag-isip kung sino po siya. Pero sa lima po na yan, meron po bang isa man lang na nakasuhan sa ilalim po ng inyong administrasyon? Di ba wala po dating Pangulong Rodrigo Duterte? Kasi ang nangyari nung panahon na yon, puro lamang salita at walang gawa. Wala pong mga ebidensya na nagpatunay man lamang sa kanilang mga ginawa na ibinintang po ninyo. Hindi po sila nakasuhan. Pero sa ilalim po ng ating Pangulong Bongbong Marcos, look at now, look at what is happening now. 50 police personnel ang kinasuhan at ang pinakamataas po dyan may ranggong Lieutenant general. Tuloy natin ngayon ang sinabi niyo po dito sa inyong pahayag. Dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niyo po, maraming hoodlums nakapasok sa pulis. Unfortunately, sa inyo po nangyari 'yan. Sa panahon po ninyo, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi ang last recruitment ng mga pulis, even sa sa ating Philippine National Police Academy ay nakapasok lamang last year. Last year lamang mga bagong patrolman, mga bagong police lieutenant. At doon sa mga bagong police at mga bagong police lieutenant, wala po mi isa sa kanila ang gumawa pa, I hope hindi po sila gumawa ng iba pang mga ilegal na bagay sa hinaharap. Wala po na nakapasok na hoodlum sa panahon po ng dating ng ating pangulong Bongbong Marcos. Kaya naman parang yung sinasabi niyo pong maraming hoodlum na nakapasok sa pulis eh sa panahon po niyo yan. Ito po ay hindi pagcriticize sa inyo dating pangulong Rodrigo Duterte. Ito po ay pagsasabi lamang ng katotohanan. Tuloy po natin ang inyong sinasabi. Even yung mga kernels ngayon, o oh, maaari hindi sa panahon po ninyo yan nakapasok. Pero, namayagpag po sila sa panahon po ninyo. Pati naging generals. O, oh. oh. yung pagiging generals, it happens lamang na sa panahon na ng, dating, ng ating Pangulong Bongbong Marcos, sila ay naging kwalipikado para ma-appoint sa punto na yan. Pero magaling ang ating Pangulong Bongbong Marcos at ang ating Secretary of Interior and Local Government. Tiniyak nila na kung na-appoint man sila bilang general, hindi sila makakalusot dahil sila po ay gumawa ng kasalanan. Apat na mga matataas ang posisyon sa PNP ang hindi pa ipinapangalanan ngayon pero sinampahan na po ng kaso ng ating PNP. Hihintay na lamang natin na makarating iyan sa korte, eventually malaladlad po iyan sa publiko. Ganyan kaseryoso ang ating Pangulong Bongbong Marcos na labanan ng ilegal na droga. Pero sa panahon po ninyo, puro salita lang lamang ang nangyari. Wala pong mga nakasuhan. Ang masakit, marami po dating Pangulong Rodrigo Duterte ang napaslang. Hindi ko alam kung lahat po ng mga napaslang ay may kasalanan. Pero nakakatiyak po ako na ang ilan po sa mga napaslang nung mga panahong iyon ay wala pong kasalanan. Isa po ako sa living proof sa isa kong classmate na napagbintangan na kumakalakal ng ilegal na droga pero wala naman pong katotohanan. Nung umaten po ako ng lamay ng aking classmate dito po sa Cainta Rizal, siya po ay napatay sa Antipolo City nung panahong iyon. Sobrang lungkot po ang naramdaman ko nung makita ko po ang kanyang asawa at kanyang mga anak. Hirap na hirap sa buhay. Sabi nung kanyang asawa, baon na baon po sa loans ang aking asawa. Yun po ay kanyang ginamit para po sa kanyang pamilya. Ngayon, kung sinasabi na siya ay kumakalakal sa ilegal na droga, bakit mababaon sa pagkakautang ang classmate ko? Ang dami kong mga kilalang pulis dati, yung iba, tama kayo, na kumalakal talaga sa ilegal na droga, natakot dahil kaliwat ka na nung naging patayan, pulis ka man o hindi, kaya po sila nag-awol. Sila mga makatotohanan na talagang gumawa ng ilegal sa serbisyo. Pero yung sinasabi ko po sa inyo na classmate ko, wala po yung kasalanan. Naniniwala ako. Dahil kung talagang kumakalakal po siya ng illegal na droga, hindi po mararamdaman ng kanyang pamilya ang ganong hirap. Hirap sa buhay. Akala ninyo porkit police, maayos na ang buhay. Akala po ninyo porkit dinoble ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang sahod ng mga pulis, sapat na ito para sa pangangailangan ng kanyang pamilya? Hindi. Kaya nauuwi minsan sa pagkakautang. Pero yung pagkakautang na yon, alam ko, walang bisyo yung classmate ko eh. Ako, nagkaroon pa nga ako ng bisyo noon. Nagkaroon na ano ako sa pagsasabong eh. Pero yung classmate ko, wala talagang bisyo. Ang masakit lamang, hindi ko mawari bakit nasama siya sa listahan ng mga pulis iskalawags at unfortunately napatay sa antipolo. Kung malalaman nyo lang mga tol, ang kwento ng classmate ko, magaling. Bago siya mamatay, nakaputok pa yun. Patay din yung isang pulis na trumabaho sa kanya. Ano na lang ang pinalabas? Encounter. Pinalabas pa sa harapan ng publiko na nagkaroon ng encounter pero kung tutusin, wala pong encounter. Ayoko na magdetalye pa ng mga pangyayari kasi yun po ay dapat for my eyes and ears na lamang. Pero sinasabi ko lamang yung pagkakataon na yun. Dahil ang inyo pong gobyerno, dating Pangulong Rodrigo Duterte, partikular sa pakikipaglaban sa ilegal na droga, ay hindi po perpekto katulad ng pinalalabas ng mga sumasampalataya sa inyo. Kaya ngayon, wag nyo ring sasabihin kayong mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, wala walang ginagawa itong kasalukuyang gobyerno. Kung meron mang ginagawa ang kasalukuyang gobyerno at kung ikukumpara ito sa nakaraang administrasyon, eh di hamak na mas maganda ang nangyayari sa kasalukuyan. Sabi nyo pa sa inyong post, maraming korap dyan talaga at pwede kong sabihin at one time maybe, I will announce all their names whom I believe na korap pati na sa droga. Sana gawin nyo na lamang po iyan. Sana, katulad nung panahon po ninyo, nung kayo ay pangulo pa, nagsalita kayo sa harapan ng publiko at sabihin po niyo ito ang mga police colonel generals na sangkot sa ilegal na droga. And tingnan natin kung ano po ang magagawa ng kasalukuyang gobyerno sa mga sasabihin po niyo Pero alam nyo, dating Pangulong Rodrigo Duterte, ito pong sinasabi ninyo, I quote again, Maraming korap dyan talaga at pwede kong sabihin at one time maybe, maybe, I will announce all their names whom I believe na korap pati na sa droga. Kayo po ay isang abogado, dating Pangulong Rodrigo Duterte, at bilang isang abogado, alam nyo po kung ano ang batas. Ako po ay hindi abogado, ako po ay isang criminologist, at bilang isang criminologist, alam ko din po ang batas na may kaugnayan po sa criminal law. At naniniwala ako na hindi nyo po yan magagawa. Na hindi nyo magagawa na sabihin ang mga pangalan na ito sa harapan ng publiko, lalong-lalo na wala naman po kayong ebidensya. Dahil maaari po kayong kumaharap sa paninirang puri. Wala na po kayong immunity bilang isang pangulo kasi tapos na po ang inyong termino. Kung nagawa niyong sirain ang pangalan ng mga general na pinangalanan po ninyo sa inyong administrasyon, nang hindi po kayo nasampahan ng kaso, naniniwala po ako na hindi yan mangyayari sa kasalukuyan. Kapag kayo po ay nagbanggit ng pangalan ng mga tao na wala naman po kayong ebidensya katulad nung ginawa po ninyo nung inyong administrasyon, eh, definitely baka balikan po kayo kahit sabihin po natin dati kayong Pangulo na masampahan po ng kaso. So, kaya, for the information of everyone, ang paniniwala ko, this is just a mere statement of the former President, maybe para takutin ang mga taong nasa likod ng illegal na droga, but not necessarily gagawin niya po ito sa hinaharap. Kaya nga ang kanyang statement, maybe at one time. Kasi hindi siya sigurado. Alam niya sa likod ng kanyang isipan na kung sakaling magsasalita siya, lalabag po siya sa ating batas at wala na po siyang immunity kapag lumabag po siya sa ating batas. Going back sa pagpuna po ninyo sa ating mga kapulisan. Eh ako naman, objective ako mag-isip. Sabi ko nga po sa inyo, hindi ko po kayo tinitira dito. Nagpapasalamat ako dahil concerned pa rin kayo sa Pilipinas at sa kapwa po natin Pilipino. Pero ang sa akin lamang, sana nung panahon po ninyo, ginawa nyo na po ang nararapat. Sana yung mga sinasabi nyo po na yan na mga police scalawags o mga hoodlums sa likod po ng kanilang uniforme ay inyo na pong tinanggal sa serbisyo. Sana po ginawa nyo po noon hindi po kung kailan wala na po kayo sa posisyon saka po kayo magsasalita na maraming mga hoodlums sa likod po ng uniform ng Philippine National Police. Mga tol, kayo po ang bahalang umusga sa pahayag na ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte pero katulad po ng paniniwala ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, itetake niya po ito as constructive criticism at i-improve pa further ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang serbisyo partikular sa pagpapanatili ng kaayusan at katiwasayan sa ating lipunan para matamu po natin ang tunay na katiwasayan at kapayapaan para po sa sambayan ng Pilipino higit sa lahat para po sa ating bansa. Dahil sabi nga, magiging maunlad lamang ang isang bansa kung ito po ay merong peace and order at higit sa lahat hopefully, kung meron pong pagkakaisa ang bawat Pilipino. Dating Pangulong Rodrigo Duterte, sana po wag kayong tumulad sa isang dating Pangulo na ngayon ay tambalos-los na. Magkaiba kayo ng paniniwala ng inyong anak. Hindi ko pa po kayo binabansagang tambalos-los. Pero ang inyong anak, pasensya na po kayo para sa akin isang tambalos-los. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tol. Bago po tayo pansamantalang magtapos, eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Shoutout sa inyong lahat. Sa 78 na manonood po natin sa Top 1 Updates, maraming salamat. At sa 621 na manonood po natin sa Facebook at YouTube sa Top 1 channel po natin at page. Maraming maraming salamat po sa inyo.